Hola mga sis, this is me again, Honey, and welcome back to my channel. Oh, this you crazy mother. So today mga sis, tayo ay gagawa ng back to school makeup look. Okay, so this is for those mga sisis ko dyan na magbabalik eskwela ngayong June or ngayong August. So yung makeup na to mga sis, simplihan lang natin. Gawin natin siyang very light, pero fresh and yung tipong hindi ka pa nakaka-experience ng puyat sa school. Let's start! Anyway, yung gagamitin kong mga products dito are very affordable and abot kaya sa budget ng mga students dyan. And makikita nyo sila sa Watsons, sa SM. First of all, mga sis, dapat clean yung face natin. So, kakahilamos ko lang. So, mga sis, yung first na ilalagay ko sa aking face is ito siya. Si Bello Tinted Sunscreen. Ano siya, may SPF 50 siya. Maganda siya kasi pang everyday talaga siya. Ever since binili ko to, like, paubos na siya. Kasi, everyday ko siyang nilalagay. Hindi tayo magpa-foundation, mga sis, kasi sa school lang naman tayo. Ayan, diba? Kita nyo ba? Hindi siya ganun ka tinted. Like, meron lang siyang konting sheen. And, maganda to kasi with sunscreen na siya, SPF 50. Mas protected yung skin mo sa sun. Yung next ko na ilalagay sa mukha ko, mga sis, is itong concealer stick ni Everbilena. Ayan siya. Ayan. Sobrang mura lang nito. Siguro yung pinakamahal ko dito is ito, tsaka ito. Si Total Temptation, tsaka si Tinted Sunscreen. Nasa mga 299 siguro to. Tapos ito naman, 299 din ata. Hindi ko sure. Pero parang mga ganun yung price. Eh kasi maganda naman talaga yung quality, sis. Ayan. Ilalagay ko lang siya sa hand ko. Ay, sa finger. Tapos, papat ko lang siyang ganun. Sa under eyes. Takpan natin yung mga sumpa, ganon. Pero napansin ko, mga sis, itong concealer ni Everbilena, hindi siya ganoon ka, hindi siya ganoon ka galing sa pagkokontrol ng oil. So, siguro sa mga oily skin dyan, mag-invest na lang talaga kayo ng concealer na hindi ganoon ka oily. Kasi ito medyo oily talaga to. Ito lang yung ginamit ko kasi mura. Pang estudyante, di ba? Kung naghahanap kayo ng concealer na mura, I suggest na i-try nyo yung Maybelline na Age Rewind. So, sis, ang next na gagawin ko is i-contour ko yung sides ng aking cheeks using this. Ano ba yan? Mag-focus ka. Utang na loob, mag-focus ka. Ayan, ito yung gagamitin kong pang-contour and pang-highlight sa aking face. This is the Everbilena Sculpt and Strobe Stick. Ayan. So, dual-ended siya. Dito yung contour, dito yung highlight. So, yeah. Mag-contour tayo. Para naman hindi flat yung face natin. Hindi siya pale. So, maglalagay tayo ng contour. Ganon. So, dito din, maglalagay tayo ng konti. So, kung nagtataka kayo kung ba't nagkakamay lang ako sa paglalagay ng makeup, is because alam ko na mostly ng mga college girls dyan, walang makeup brush. Kasi ako din, nung kapanahunan ko, wala din akong makeup brush. So, yan. Kamay-kamay lang. And then, next na gagawin ko is isiset ko yung mga nailagay ko sa aking base. Isiset ko siya with the powder. Ayan. So glam. Sa Miniso ko ito nakuha, mga sis. Kung nagtataka kayo ba't hindi ako nag-contour sa aking nose is because ayoko na cream contour sa nose. Mas gusto ko yung powder. Okay, mga sis, yung next na gagawin ko is yung kilay. So, yung gamit ko is si Miniso na naman, eyebrow powder. Ayan. At dahil magkadugtong ang ating kilay at ilong, gagamitin ko to as contour. Ever since nung college pa ako, mga sis,
ito na talaga yung pinag-contour ko. Naaalala ko pa yung gamit kong eyebrow palette nun, or eyebrow powder nun, is si Fashion 21. Mura lang siya, nasa mga 30 something lang siguro. Yun yung gamit ko. And ganito rin siya, dalawa yung shades niya. Isang dark para sa kilay, and isang, ito parang light brown, or taupe, para sa contour. Ayan mga sis. Yung contour natin sa ilong mga sis, wag natin sobrahan ha. Kasi halatang halata yan pag morning. Di bali na lang kung night classes, di ba? Madilim na sa labas. Ayan, pwede natin bonggahan. Pero pag umaga, ano lang, dapat light lang. Tapos, ayan, dahil tapos na ako mag-contour sa aking nose, punta naman tayo sa ating eyes. So, for the eyes mga sis, ito pa rin yung gamit ko. Yung dark shade. Yung dark shade niya, ilaline ko sa eyes ko. Para magmukhang may shadow. For 88 or 99 pesos, diba? Tatlo na yung mapaggagamitan mo. Pwede ka na mag-contour, pwede ka na mag-kilay, tapos pwede ka pa mag-eyeshadow. Okay mga sis, alam nyo ba, namatay yung camera ko. Anyway, yung next natin na gagawin is the blush on. Diba? Ito talaga yung nagdadala ng ka-freshan sa ating mukha. It's Glam Cheek Paint in the shade Drunk Blush. Anyway, makikita nyo sila sa, meron sila sa Shopee, meron sila sa IG, and meron din sa kanilang Facebook page. Ayan. Gusto ko yung ganitong effect, yung parang sinapak lang, ganon. Pag nagda-drunk blush kayo, isali nyo yung under eye nyo, ito sa may eye bags, para mas natural siyang tignan. Hindi yung parang may linya ba dito. Papatungan ko siya nito. Si Nichido True Colors na blush on in the shade Peach Glow. Nagustuhan ko yung blush on na to kasi sobrang, as in like, peachy siya and sobrang natural niyang tingnan. Para naman maset natin yung cream na blush on. So, at dahil tapos na tayo sa blush on, tayo ay mag-highlight. So, ayan siya. Yun pa rin yung gagamitin ko. Si Everbella na Sculpt and Strobe Stick. Isang tip para mas matangos tingnan yung ilong mo. Lagyan mo dito sa tip. Tapos dito sa bridge. Yan. Now for the lips, ang gagawin ko is yung gradient ba? Yung parang sa Korean. So first, maglalagay ako nitong Nichido. Ayan, Nichido na Velvet Matte Lip Pencil in the shade High Crime. Before that, maglalagay ako ng concealer around my lips para ma-achieve natin yung gradient effect. Kukunin ko na si High Crime and then ilalagay ko siya dito sa inner. Pagkatapos, gusto ko siyang lagyan ng lip balm. Yung lip balm ko dito is si Careline Lip Balm. Nasa 65 pesos lang ata to, sis. So, papatungan ko siya para hindi mag-dry yung lips ko. Kasi napapansin ko, pag nasa air-conditioned place ako, air-conditioned room, nagda-dry yung lips ko. So, ayan. Now, may nakalimutan pala tayo. Si Total Temptation ni Maybelline. So mga sis, aayusin ko lang konti yung sarili ko and I will be right back for the final look. So that is all mga sis for this look. O diba, ang fresh lang. O diba, pwede na ba? So mga sis, kung nagustuhan nyo yung look na ito, bigyan nyo siya ng big thumbs up and hit that subscribe button down below. So that is it! Bye-bye!